So na mga kamaster, so napakasimple po itong recipe na itong cookies na to. 1 kilong third class at kalahating kilong asukal, brown sugar at 2 kutsarang baking powder at 1/4 na margarine. At ang tubig po natin ay 1 cup lang po. Maliwanag po ba yon? At panoorin nyo po ng buo yung video natin para mas masundan nyo yung kung paano ko gawin. So yun lang, tara umpisa na natin. Ito po yung pagkasunod-sunod ng sangkap natin, At kung hindi po kayo nakontento sa sinabi kong recipe o di kayo hindi nyo narinig ng maayos, ay meron pa po tayong nakasulat na recipe sa screen at mapapanood nyo po yun kung papanoorin nyo ng buo yung video natin at makikita nyo rin po nakasulat sa screen. At bago nyo ihalo yung harina na third class mga kamaster, ay kailangan sisiguraduhin yung nahalo ng mahigi yung sangkap natin. At maliwanag po ba yon? Bago nyo ilagay yung harina, kailangan nahalo yung margarine at yung asukal. At kung tatanungin nyo mga kamaster kung ilang grams ang putol natin, ay 20 grams po isa. Maliwanag po ba yon? 20 grams isa, ang benta po natin ay 2 pesos.
At pagkatapos po natin nailagay sa tray yung cookies natin ay maglalagay tayo ng asukal na puti. At kung ayaw mo ng asukal na puti, pwede namang white na asukal. Ito na po yung cookies natin mga ka-master, at isasalang na po natin ito. At ang init po ng oven natin nasa 200 Celsius, at bago nyo hanguin ay kailangan magpalipas po na kayo ng 10 minutes o di kaya 8 minutes bago nyo buksan ang oven. Kasi yung mga ka-master, 200 Celsius ay napakainit po yun. So saglit lang po ito lutuin. Sa taas po natin to isasalang. Ito na po yung cookies ng mga ka-master. So lutong-luto na siya at hindi siya masyadong brown. So ganito lang siya kapag naluto. At dito ko na rin po tatapusin ang video, at salamat po sa panonood. At uulitin ko po, dito sa channel na to ay lahat po ng tungkol sa bakery ay isi-share ko basta kaya po natin. At kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo, at pag nakita ko ay sasagutin ko po yan. At maraming salamat.